Anong lasa, me? Ginamos, me, ang tiin. Ginamos ang tikbad mo. Anong lasa niyan? Kasi hindi ka nakakain yan, eh. Ginamos ng, Ilonggo. Nakain ka niyan, me? Anong lasa? Ikaw yan, madam? Ay, ginatikam sa una. Kuan, eh. Isa kaldero. Pisos lang ang ginamos ang maubos mo. Masarap. Maalat. Malat yan? Kaya kunti lang dapat ilagay mo, eh. Kahit madami yung kanin mo, kahit konti lang ang ulam, masarap, nalasa pa din siya. Ano ba ulam mo, girl? Nilamos naman kasamang itlog. Ito, binigay na ito ng namin, landlady namin. Ilonggo din. Ano sabor? Namit man? Kailangan madaming kanin. Di ba lambal mo gani? Yung sabi mo nga, di ba? Ang konti-konti ganyan ang kalaki, oh. Tapos magkano yung naubos nyo? Ilang kanin? Ganyan lang din? Uy, putik yan, hanip. Yan, binawasan pa. Di mga ilan kaldero naubos nyo? Kalati lang. Oh, pwede putik ba? Wala mo kakaon? Dua. Oh, pwede putik. Si Putotya, dahil niya mayaman. Si Putotya, wala yung kang kaon. Yung muna ginamos niya. Ayan o, ginamos namin mga Ilonggo. Yan o. Gusto ko si Papalex tumikim eh. Grabe si Mimi. Kontipla nakuha niya. Dami na kain-kanin o. Ikaw yung. Gusto mo na yung ibawal sa'yo yun yung ginagalis ka na nga yung bawal si Rion yan kasi nagalis na ngayon. Hindi pa nga kumakain ng mga daing at saka ano eh. Kain tayo guys. Yan yung ulam namin no. Yan. Mga native. Native ba yung tawag dyan? Lamang lupa. Lamang dagat. Ayan, sarap niya no. Kaso nagda-diet ako kaya ito lang kinakain ko. Nagda-diet ka rin, Gahal? Hindi. Bakit? Ha? Bakit? Ha? Magdahas sila makaon. Kain tayo guys. Bye-bye.